nalibog ako na tawa silang tawa. So, hindi ka malilibak. Alhamdulillah. Kahit mga hindi kami malilibog. Wala sila birthday. Good morning, Philippines! Good afternoon! Today guys, it's, oh my god, afternoon na talaga guys. As in, 3 o'clock na ng hapon akong nag-vlog, late na. Kasi, nabisi ako sa paglilinis. Nag-vacuum lang ako. Alam nyo naman kapag may mga ano, so yun. So, nag-vacuum ako, naglilinis, and then naliligo, nag-i-edit ng video. So, yun yung mga ginagawa ko. And ngayon, I'm going to pick up Lloydie. Kasi, meron kaming lakad mamaya, mga 6 o'clock. Magkikita-kita kaming 4 ni yung isang kaibigan namin na si Elmera at saka si Lo. Yeah, magkikita-kita kami mamaya. Mag-dinner kami sa labas. Tinawagan ko si Lloydie, hindi sumagot. Busy ata. Aalis na sana ako, kaso ang naisip ko, hindi na lang ako aalis. Hindi ako aalis. Aalis ako, pero tawagan ko muna si Lloydie. Yung ipaalam ko sa kanya ba kung alis na ako or hindi. Dapat malaman niya kasi mahirap kasi doon sa bahay nila. Mahirap mag-parking. And alam niyo naman kapag busy area, ang parking, ang hirap. Tulog. So hindi ko ito i-close yung door kasi baka alam kasi niya alis ako. Anyway guys, so yun. I'm going to shut the TV off also kasi ayaw ni Tammy yung TV on kapag alis ako. Sabi ko, palagi ko naman yun i-leave on kasi alam nyo na yung mga alaga ko. Parang may maingay ba? Parang may something, ganyan. Pero let's skip the move it. Let's skip the move it. Okay, let's go. Yung buhok ko babuhaghag. Pero, sus, ginoo ko. Okay lang yung buhaghag. Anyway. So, yun guys. Alis tayo. Uy, ito talagang, ko ba, nahuhulog talaga. Hindi man nahuhulog. Parang, hindi ako ng, tawag nito. Belt. Yung belt ko kasi, uy, sira-sira. Anyway, kailangan ko pa palang i-text din si Tammy. Sabihin ko guys na, aalis tayo. Kukunin ko si Lloydie. One pair of pants later. Parating na kami, guys. Come here. Andito kami sa bahay, guys. Dinala ko lang si Lloydie dito. And alis na din kami. Magmamol-mol na lang kami doon. Punta na lang kami doon. And then I have to turn this light on. Ahead. Kasi 5 something na. Madilim-dilim na din. Ang oily ng face ko, guys. Grabe. Pero bahala na sa Batman. Anyway, be a good girl, okay? Mama will be right back. Nilinis ko yung bathroom. Nakalimutan ko, di ba? Pumunta ka tayo nung isang araw. And then, nahiya ako sa iyo kasi hindi ko pala nalinis yung Nilinis ko yung toilet, yung upuan. Pero hindi ko nalinis yung buong bathroom after using yung sibianan. Yung makalat. Car key. Nakalimutan ko na. Hala, ang ginaw pala, no? Ha? Ang ginaw. Kunti. Hindi ko na kayo ilagay doon. Dito si Lloydie. Si hi. Yeah, kami while naghihintay kami. Magwalwal din kami. Magwalwal. Sige guys, bye. See you later. Ito na kami guys. I wanna go to Bed Bath and Beyond. Tingnan muna tayo. Ito yung magagandang babae. May kausap na ako na binibidyo. Hindi, sabi ko ito yung magandang babae andito. Ito siya. Ito sila. Madaming shopping center di. Manduro. Punta muna tayo sa Lakad muna tayo. Sa Munting Ilog. Sa mall. May mall ba dito? Guys, nandito kami sa Bed Bath and Beyond. Ano yan? Tea? Ay, Merry Christmas Sabi ng asawa ko, namili daw siya. May surprise daw siya. Sa kitchen. Sabi niya, it will make you warm. Sabi ko, kape? Sabi niya. Kape.
Marami silang candle. Gusto ko yung Yankee candle. Ang mahal naman. Tingnan mo ang presyo. Kaya nga. Pero ang bango. Yankee candle. Kaso naman, ako naman ang hindi. Hindi ako makatagal. Wala, ang ganda nito, lo. Look, lolo. Oh, yan. Wala, ang ganda ng bed nila, guys. Dito muna kami bago punta sa Flaming Grill. Ang ganda ng liit talaga siya. Queen na ba yan? Queen talaga. Ba't ang liit? Wala sila. Yung pang cover. Ay, iba. Mang couch na yan eh. Yung kasi namin, iba. Mahal, oh. Pwede yun sa'yo, lo. Oo, pero mahal. Hala, ang mahal pala. Lo, maganda yun sa kay asawa mo, lo. Ay. Hala, ang ganda nito. Hala, Yung para sa sa bago, di ba? Nandun na. ang mahal dito sa Bidbat, guys. Itong color gusto ko, oh. Ito din. Nasa right? Nasalif na sa right. Nandyan ako sa, parang, kung nandito ka na sa Flaming Girl, sa left. Ay, nandun siya sa sasakyan puti. Oh, yan ka, oh. Kita ko na siya. Katabi. Tama. Andito. Chong. Loy, tignan mo yung kaibigan. Pareha, ang namin nag-brunch lang kami ngayon. Breakfast tsaka lunch. Ako ginutom, kumain ako. Nagutom. Dito na si Elmira. Dito na yung kaibigan. Hindi yan siya eh. Matanda man yun. Ito yung sa kanya. Andun sa loob yan. Nandito na siya. Sa loob na siya. Punta tayo sa loob. Nandito na, lumabas. Ay, hindi pala siya. Okay guys, punta na kami dito sa Flaming Grill. Lamo na naman kami. Wala pa naman ako. Ay, alam ko nang tinatanong niya. Saan daw sa loob? Akala ko sa parking. Hala, naghanap yun. Wala akong sagot pagkaintindi. Hala, naghanap yun ba? Andiyan, nakita ko siya. Nagpunta doon. Hello. Buti na lang yung emergency namin. Taga, kung bakit kami parehas. Dito kami guys, apat. Okay. Thank you. Si alam mo, si Lo. Ano yan si Lo? Hindi yan pahikain. Ito guys, kain tayo. Ito gustong gusto ko to. Ito din. Punta ako sa kanila. Kasi ayaw ko mga Hala, ano yan? Tufo? Dito tayo sa kanila. Samahan natin sila. Hi, Lo. Crab ako ng crab. Masarap ba siya, Lo? Crab. Oh, sige. Masarap. Guwapa? Oo. Dito na nga lang. Mamaya na ako mag-sushi. May crabs daw sila, guys. Ano mo? Masarap daw. Hello. Wait, live ni? Hindi live. Kasabaan ko ni Merion karon. Ay, hindi ito live. Merion akong dalaga. Mapupost yan after pa ng ilang days. Okay na. Okay. Naka-video lang yan. Ito yung mga kasama ko, guys. Si Mera. With the asin yung root beer, hindi ko alam. Ito guys, ito yung sa akin. Hala, kami na naman dito ni Lloydie. Hala, di ba tubig yung kay Tubig yung kay Lo? I'm sleeping. Iwan ko kung alin yung root beer kasi yung sa'yo kasi yan. I was laughing kasi sinabi niya. Ito yung Umabot yung pa ako sa yung Kumusta yung mo? Trabaho? Busy? Oo, may emergency kami. Cold? Cold or hot? Mukbang na to Dito na nga yung camera eh, malapit sa Hindi kayo nakuha. Ikaw lang naman para makita kung paano ka kumain. Mahinhin na ako, bukan. Yeah.
Hindi yan mahinin. Mamaya na kita. Taas yung pan ka na, Miriam. Ha? Taas yung pan yung dala ka lang. Hindi ako nagutom, kaya sumubo ako kasi nag-breakfast ako 8 in the morning kasi 9 ang pasok ko. You get me though. Yeah. Ako 11 something ako kumain. Yun ang last ng ano ko. Kumain ako ng maaga. Grabe, ang daming rice. At saka munggo. Hindi, muesli lang ako sa umaga sa yogurt. Saka frozen na blueberry, blackberry, saka Kumain nga ako. Bread lang sana yung sa akin. oh my God, sabi ko. Kaso, plano kasi pumunta dito. Kaya dinamihan yung breakfast at hindi na mag-lunch. Sabi ko, ay, hindi pala pwede. Hindi pala pwede hindi ako kumain. May sinabi kasi niya doon sa text, sabi ko, kuya, nalibog ako tawa siya ng tawa. Hay, bumalik. Sabi niya, ano sinabi mo? Confused ako. Kasi sinabi mo doon sa tawa siya ng tawa. Sabi ko, ay, kuya, pasensya. Pero ikaw lang, naintindihan mo, Lo? Yung mga Bisaya word. No, sorsogon kami kasi ano na kami sa waray eh. May halo na yung salita namin. Ako talaga nakakaintindi akong Bisaya. Bihira lang ako magpapagsalita. So, hindi ka malilibak. Ay, hindi. Kahit mga hindi kami malilibak. Hindi ako may bibinta, hindi ako may pabakal. Good job, Durian, malilibak. Ano yan sa Tagalog ba? Libak? Sige na, tayo ko na sumagot. Ha? Ano yan sa Tagalog yung libak? Yung hindi ka maanuhan sa parang backfighter. Pero sa Tagalog, ano yan? Wala. Tagalog. Ano nga ba? Hindi. Iba ang ibig sa libak eh. Talking back. Behind. Parang gano'n. Talking back. behind. Guys, ang sarap pag makasama mo yung mga Pinoy, no? Mga best, mga bay. Mga labs. Mga bay. Day. Uy, inday. Sa amin naman manay. Di ba yung ibon langgam iba? Ibon sa Kapampangan, itlog yun. Ibon sa amin, bayong. Bayong. Oh. Sa inyo ang bayong is basket, di ba? Basket. Sa amin di, ibon yun. Wala. Ang langgam sa amin, lumipad na. Sa'yo, gumamit pa. Ang langgam sa amin naman, May kahit sa Kapampangan, kinausap ko si Dana sa Kapampangan, nagulat siya. Hala, may Nainitan ako sa inyo. siya. Maglaba sila ng butot. Lagi naman sila naglalabas ng bago meeting. Second plate namin na. Kay Lloyd. Akin tofu. Hala, tofu yung kay Mera. Ako meron pa din. It's really good. Ang saya ng sino ni. Yung cellphone mo, dalhin mo. Para hindi. Yung bag mo din. Okay lang ba? Gusto ko yung tinipatawarin mo ako. Wait, dalhin mo na yung bag mo. Wala. Tawarin mo. Hi, dito na guys. Sino ni? Hello, good Butchi. morning. Dessert time. So, pwede mo kausap si Ate Po. Sino ni? Sinira mo. Simirang Bisaya ko. Sino ni? Natawa ako sa sino niya patawarin. Oh, patawarin mo. Dayon sa sala. Ay, bisay. Makaihi mo ko. Awad. Makaihi man po ko diri. Nagkwento yan ako. Anong patawa? How much price do you want to cook? Mas Ayan, binta. Hindi na yung binibenta. Tagalog, magkano? Ano ba dapat Ilang taka? ilang takal ilan?
Ito tayo mamaya. Hala, lo, sorry, lo. Sabi ko sa lugar. Hala, di ba sabi ko sa'yo, yung memory ko is very worse na talaga. Ayaw niya magpagkanta. Kasi nahihiya kasi ako. Kasi sabi ko niya kapag ko lang sinabi. Sabi ko nahihiya ako. Tapos May hala, ang kasi fruits. ate wala, alam mo wala akong, sinabi ko rin to sa kanya, wala akong balak mag-celebrate ng birthday. Hindi pwede yun dito, hindi pwede. Buti na lang may sila dito, no? Lo? No. Magkano yung No. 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 This, no. Birthday, pa-birthday ko yung kay Lloydie. Ay, nabuka. Dapat ako nga Hindi, pa-birthday ko yung kay Lloydie. Alam mo kasi nanginginig pa kang sa start. Pauna kasi sa Diyan muna yung camera sa inyo, ha? Kayo muna ang Bakit kami? Hello. Hello. BFF ko yan. Sabi niya, nakakatakot ako. Dito kayo matakot. Dito. Oo, sabi ni Kuya Vic. Thank you. Hala, may sounds pala sila birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Hala, ang taas wala ng kanta. Ang taas ng kanta. Sayo. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Yung night ko pa kalibo ng night. Okay, guys, we're gonna push. Dito ang aking best friend. Dali. Ala, sino yan? Anong pangalan? My best friend. Hi, guys! Wait, Alis na ako gabi. ito din si Luke. Iba din ito lugar. Tingnan si Luke. I-screenshot ko na lang. This is my grandma. Uy, grandma. Lagi tayo may change. Hoy, ngayong Sunday, hindi kayo makasama. Sunday, pwede ako sumaglit sa inyo. Abi na ba? Hoy, Luba. Hoy, kunin mo na. Bye. Bye. Happy birthday! Babawi kami next. Happy birthday! Love you! Hoy, Sige na. ikaw ba? Ikaw talaga. Ano ba to siya? Uy. Uy. Next time kayo naman! Hoy. Patrick! Hoy. Sige, set ko next week. Mag-short duty naman ako na Friday. Kasi Friday siya lang 3:30. Okay. Every Friday yan, short duty rin siya. Thank you, Lo, ha? Ate, thank you. See you! Thank you. Thank you, Lo. Bye nga. Thank you po. Okay, guys, I'm going to end this video. I'm going to drop you sa bahay niyo, di ba? So, yeah. That's it. Bye. I am home. I'm home. Short video lang tayo ngayon kasi, yeah, nalit akong nag-vlog kanina. And, nag-enjoy lang kaming mag-usap-usap. Usap-usap. Yeah, we are just usap-usaping ourselves. Anyway, thank you guys so much for watching. And I hope I will see you guys in my next one. Bye! Good night, guys!